Napakaangas. Ganda ni Vivo, sumansan. Camera module niya, pakaganda, grabe. Go! Go. Paangas. Pakangas ni Icon. Solid ang body build niya guys. Grabe, solid. AI cam na yan. Core. Solid. So yan. So wala lang siyang earphone jack. Kaya gagamitan niya yung Type-C dongle sa earphone. Hybrid SIM speaker drill and our microphone. Sa taas microphone. Ganda ng design niya. Solid. View drop flash loading. Camera testing. Okay. So yan yung camera with HDR sa taas. Front cam. Oops, ganda. Pagkaangas. Yan sa video. So yan yung default ano niya. 1080p at 30 frames per second. So choice nyo 720p at 30 frames or 60 frames. Hanggang sagad siya ng 1080p Full HD at 60 frames per second. Some more, so ito yung nakalagay 64MP, slow mo, oops, live photo, pro, ito yung full version. Maganda, pagkaangas. So sa front cam 1080p at 30 frames. Okay. Alam ko may dual video to eh. Okay. Portrait at night mode din. Yung vlog movie. Yan. Tsaka meron din siyang dual video. Yan.
dual video. 720p at 27 frames per second or 1080p at 27 frames per second din. So yun, solid si Vivo V25e. Ganda, napakaangat.